Samantala sa Canada, viral ang video ng isang train na ligtas na nakalusot sa sumiklab na wildfire sa northwestern Ontario. Sa video, kita kung paano pilit na pinasok ng tren ang kagubatan ng paligiran nito ng apoy habang binabaybay ang daan. Ayon sa otoridad, agad namang nailikas sa mga crew ng tren at naisugod sa ospital matapos silang mahirapang huminga dahil sa paglanghap ng usok. Sa ngayon, sinuspindi muna ng Canadian National Railway ang operasyon ng tren. Samantala, patuloy ang pag-apula sa wildfire kung saan ilang lugar pa rin sa Canada ang apektado.